Hey guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So naatay guitar tutorial and ukulele tutorial, naatay math tutorials, naatay DIY projects and repairs. So karon na ana pud tay laing Missing Filemon song guitar tutorial request. So gi-request ni siya ni Lemuel Russell. So ang iyang request is Kamagayan. So throughout the song usa ka chord pattern ang gigamit ani niya. So ang first chord sa chord pattern is G. Then after na ani niya is G major 7. So ana. Then sunod is G7. Then C. Sunod is C minor. Then E minor. Next is A. Then E minor. Then A. Then D. So ibali sa first part kitong G. So inyong gamiton is ngani forma. Bali ang sa ubos is ang pinky. Para sa G major 7, inyong tudlo ibutangan sa second fret. Then sa G7, inyo rin slide padong sa first fret. Then strumming niya, ano lang. Let's have the slow-mo. Sa dalang kilis sa Kamagayan, tungo sawa ng kalipay sa atong tagay, atong kidili magkatamis sa atuan nga panangigalaan. Ngano ba di ay mabuntagay, basta di lang kanunay, magkalabis, magkaawan, walay undangan, ilibakan, mga tawa kung adunay musarasay. Huwag nga lang maghinilakat ko, problema na ang mahisgutan. Kung asa awak madunya, kalibutan tangamay. So, katong last part na akong i-play gina is ang adlib. So, sa adlib, same na yapag to siya nga chord pattern.
Then sa last part na niya, ang E minor o ang A, murag gibalik ni siya ka-4 or ka-5. Sa Kamagayan. So, ang pinaka-last na chord is D. So, mao ang kantang Kamagayan by Missing Filemon and as requested by Mr. Lemuel Russell. So, thank you for watching and see you next time.